Yo, what's up mga katelong? So, yung nahuli natin kagabi ay iluluto na natin. Ayan. So, bali, iihaw lang natin mga lodi. Ayan. Iihaw lang natin. Iihaw natin yung iba, tapos yung iba ay pipirito. Ayan. Hintayin lang natin uminit yung ihawan. Ayan mga idol, ihaw na natin. Ito yung iba, pinirito naman. Oh, wait. Wah, betul banget. Yung luto na ang pirito. Katayin mga katelong. So kami ay kakain na. Ayan o. Inihaw na isda saka pirito, sausawan toyo na may kalamansi. So mga idol, kain tayo. Maraming salamat sa mga sabihan na nagtanggap sa pangalan ko. Patay na yung mulit yung nakasama ko. Ayan mga lodi, kain. Sino ba yun? Susasawan ako. Saan bibili mo? Yan, pabili ako. Lagi niyo sa palag. Murado ka? Grabe. Wala na kasing gas na
Umihaw. Saan bibili mo? Mamaya, pabili ako. Lagay mo sa palad ko. Sarado ka? Grabe. Wala ka? Adik ka ba talaga? Ako, adik? Hindi. Pero adik ako sa'yo. Adik sa'yo. Adik. Ay. Yung aking anak ko, kagagaling lang. Sarap. Oo na na. Oo ka na ako, nakala ko. Tutum. Nga ka na doon. Kuha ka na, kuha ka na. Pag nakaligtas sa usa dyan, papayagan kita uminom. Sigurado ba? Hala, gagi! Ano nangyari yun? Yab. Pag nakaligtas sa usa dyan, papayagan kita uminom. Sigurado ba? Hala, gagi! Ano nangyari yun? Yab. Pag nakaligtas sa usa dyan, papayagan kita. Nadigit ko na yung poster sa harap ng nom ng Puerto Princesa sa Palawan and tapos na po ang aking task kaya alis na po ako over. Ano ka anak, para makabawi? Pasensya na. Teka, familiar ka? Ha? Familiar ka? I guess that's the last time ako sa Angelina Jolie, right? Ha? Hindi. Teka. Ikaw ba to? Hindi ah. Ikaw to no? Ikaw to eh. Hello, nakita ko na yung nagnakaw ng Sirito. Apple iPhone. Nasa mga 40 na siya pa yan. Tapos ninakaw niya Apple pa rin. Ilo niya mukhang kamatis. Oy, Kaya! Kapala mo ka mo sabi akong ganyan. Kunin mo na lang ako sa pagkutin mo ako. nadigit ko na yung poster sa harap ng nom ng Puerto Princesa sa Palawan and tapos na po ang aking task kaya alis na po ako over. Ay, ano pwede na? Basahin mo to. Ayaw ko, palagi na lang ako nabibigyan sa mga ganyan mo. Sige, basahin mo. Ayaw ko nga. Sige, ako na lang. Nakuma. Wow, ang sweet naman ang anak mo. Tara, bisama tayo sa Widi. Ikaw na muna ha. Nantayin mo yung bahay. Sige, basahin mo to. Ayaw ko, palagi na lang ako nabibigyan sa mga ganyan mo. Sige, basahin mo. Ayaw ko nga. Sige, ako na lang. Nakuma. Wow, ang sweet naman ang anak mo. Tara, bisama tayo sa Widi. Ikaw na muna ha. Nantayin mo yung bahay. Hello po. Ano po yun? Han. Kilala niyo po kami? Sino kilala niyo? Foreign hand? Sige. Opo. Sabi muna ako dito. Sige. Thank you po. Okay, ikaw. Paano kayo? Ang galing. Sige. Bye. Thank you po. You're so pretty. Nag-edit kayo ke. You're so pretty. Ito po. Thank you. Walang ano man po. Thank you. Sa'yo. Para po sa inyo, ate. Ito po. Para po sa'yo. Para po sa'yo, ate. Ito po. Thank you. Di mo rin may tayo ka? Meron, ilan? Nak, tikit ka. Ako rin, Ate Marian, meron. Binili ko kaya yung beba. Ilang toyo? Kampit. Mary, anong binili mo? Ito naman. Ito. Kaya naman nalamunan mo. Mary, anong binili mo? At ayun na nga, babe! 2 followers ang iguguhit natin.
10 plus 13. 15. Ah. Bibilang mo. 11, 12, 13, 14, 15. Very good. Yay. Ay, may panuslo. Ikuha na ko, boy. Ako tutuwa ko. 5 plus 5. Memangnya aku boneka. Sejak ketemu kaki di titikku. Memangnya aku imut ciut. Apalagi kalau cemberut. Memangnya aku boneka. Sejak ketemu kaki di titikku. Samahan nyo naman ako ngayon na i-drawing si Hello Kitty. Ayan na, inunahan ko na kayo. Alam ko naman kasi na kapag nag-drawing ako ng Kuromi o kaya Melody, ang next na i-request si Hello Kitty na. Kaya eto na, para sa inyong lahat to. Si Hello Kitty nga pala ay isang fictional character na produce ng Japanese company na Sanrio. Dami-dami ding nakikyutan dito kay Hello Kitty. Sige nga, alam nyo ba kung ano yung full name ni Hello Kitty? Ilagay nyo nga sa my comment section. Kung mahilig nga pala kayo sa mga art and drawing contents o kung may request kayo, huwag yung kalimutang i-follow ako para updated kayo sa mga future videos. Kita mo, bumili ka ng mga candy. Pag bumili ka ng mga candy, sabi mo protein lang. At saka bawal sa iyo, bata ka pa yan. Bakit nga po? Ano bakit nga po? Hindi naman protein yung mga candy. Ayan nga po, frozen. Eh?